Hello guys, this is me, ARKIdose. So for today naman, paano ba maglagay ng furniture sa SketchUp, lalo na pag beginner ka, baguhan ka. So, ito ang nararapat na tutorial for you. So, for today, yun. So, paano ba maglagay ng bed? Paano maglagay ng door if ever yun yung gusto nyo ilagay? Kung may nagustuhan kayo itsura. So, kung may 3D warehouse na kayo, o kung wala pa, make sure na naka-install siya sa extension, sa inyong extension warehouse, sa extension manager nyo. Tapos, kung siguraduhin nyo lang na pwede na o naka-sign in na kayo mismo sa extension warehouse. 3D warehouse pala. 3D warehouse. So, ilagay nyo lang yung email nyo doon, i-login nyo lang, and then yun na. So, dito, if you want na maglagay or maghanap ng bed sa 3D warehouse. So, ito kasi yung sa 3D warehouse, ready na lahat. Pag sinabi mong bed, ayan, may mga samples na dyan. So, pag may nagustuhan ka, like, ito, download mo lang, i-download mo directly on the model. Ayan. If ayaw mo naman, or mas maganda talagang i-download siya mismo sa iyong, kung may, sa laptop mo, sa may USB ka, gusto mo ilagay sa USB or sa external, pwede mo naman yung gawin. I-download mo lang yung gusto mo, ino mo lang, tapos ayan, pwede ka na ngayon magawa ng iyong sariling folder. Kagaya niyan, meron akong sariling folder for the SketchUp components na like ng beds, kanya-kanya silang folder. May carpet, may closet, may collar, may curtain. If you want that separated na, at least kapag gagawa ka na, insert na lang, import. Okay? And then, kung yan ang gusto mong gamitin, rotate natin yan. Paganda. Okay, tapos letter M for move. No need na para, ganyan lang. Ilagay nyo lang on face, diba? Ganoon. Pero, syempre, dahil gusto ko yun ng furniture na gamitin. Ganyan. If curtain naman, search nyo lang ulit. Curtain. Ayan. Meron ng curtain samples, components na meron. Car. Meron din mga cars dyan. Vehicle. Ayan, vehicle pala siya. Okay, vehicle siya nakalagay. So, pag, naman, like door, may mga sizes din to. Tapos, ikaw na lang mag-a-adjust kung anong size yung gusto mo, like 0.70 for CR, kung pang front door, ito, pwede rin, i-adjust mo na lang kung ano yung prefer, or mismo, schedule ng doors mo, diba? Yung mismong specification ng doors, it's up to you. So, ikaw na lang mag-edit. Window, meron din. Pero if gusto mo naman gumawa ng sarili mo, okay lang naman din. Ikaw na rin gumawa. If wala ka nagustuhan sa window na meron dito sa 3D warehouse. And, living set, no? Living
room or meron na rin. If gusto mong kunin to, pwede naman erase mo the rest, di ba? If gusto mo lang yung sofa set o yung mismong chair or table, pwede naman delete mo the rest. Ganun lang. And kung dining ano naman, or dining table, and mali, ano ba? Or dining table, meron din. Ikaw na lang mamimili talaga. Even the lights, ceiling lights, diba? Mga yun, design, mga hanging lights, yan, na pwede mong ilagay sa kitchen, and even the pin lights, diba? Down lights, yan. Meron din. Pwede rin gumawa kayo ng sarili nyo. Sipag nyo. Diba? What else? Like, pictures, yung mga laboratory. Meron din, mga sink, mga faucets. And bathtubs, or bathroom, sa bathroom, diba? Meron din. May na nga, isang side na siya meron na tapos. So, open bathroom, may 5x9, bathroom set, kitchen area, if meron. Kung gusto nyo, set na lang, kitchen. Yan. So, edit nyo na lang, designan nyo na lang, palitan nyo yung kulay, it's up to you. Palitan nyo yung color ng countertop, color ng ref, and everything, the cabinet. Diba? Meron na lahat meron sa 3D warehouse. So, ang pinakamaganda niyan, i-download nyo lahat ng pwede nyo, sa tingin nyo magagamit nyo habang gumagawa kayo. Even walang internet, kahit nasa school ka o nasaan ka man, nasa trabaho, pag kinalangan mo at walang wifi or internet na available, pag dinownload mo na siya at meron ka ng copy nun sa laptop or external USB or anything, storage, meron ka ng kopya. Mas maganda yun kaysa yung mismong ilalagay ka agad sa model. Pwede rin naman, pag nilagay nyo ka agad sa model, save as na lang ulit. Pero mas matrabaho yun. So, mas better, download and save it to your storage, like laptops and external, etc. Yun lang. And thank you.